Arestado ang 3 katao sa ikinasang bypass operation sa Barangay Tula-Tula, Legazpi City, alas 8 ng gabi nitong Huwebes. Kinilala mga sospek na sina alias Tin, residente ng Barangay Cruzada, alias June, residente ng Barangay 16 East Washington, at alias Dogan, residente ng Barangay Rawis. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, hindi na umano nakapalagpa ang mga sospek matapos na makorner ng mga otoridad kung saan nasamsam sa mga sospek ang 170,000 pesos na halaga ng hinihinalaang shabu. Nakipag-transact yung ating mga tao ng pulis dito kay alias Tin. So, in-exchange po ng 50,000 pesos. Pero usually naman, yung original lang dyan, yung true money. Pero the rest ng 50,000 budol na yon. So far, nire-request na namin yan for drug test para malaman natin kung positive talaga silang gumagamit. So para nahantayin pa natin yung result galing po sa regional forensic unit sa Campola. Dagdag pa niya, matagal na rin na minamanmanan ng mga otoridad ang galaw ng mga sospek dahil sa pagpapalaganap ng ipinagbabawal na droga sa lungsod. Lagi natin pinapaalala sa kanila, sa lahat, kung sino man na-involve pa sa ganitong uri na transaksyon. Tigilan na po nila kasi yung Legazpi Police Station at yung PDEA natin ay tuloy-tuloy ang ating operasyon laban sa kanila. Nasa kustudiya pa ng Legazpi CPS ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.